Sa mga lahat ng mga naka RFI 175 na gustong gumamit ng SEC Parrot version 2, pang ADV kasi ito eh. Bali, hindi po siya plug and play. Ang mangyayari pong modification dyan, bubutas po kayo dito, panibagong butas, para pasalpak nyo yung bracket. Tapos ang gagawin nyo po dito sa ilalim, magwa-washer kayo ng isang nut, tig-isa po yan, baliktaran. Tapos pagdating dito, standard lang yung rubber washer, yun pa rin ang gagamitin nyo. Tapos ang gagawin nyo dun sa upuan, tatabasin nyo tong gilid. Kasi pag hindi nyo tinabas yung gilid niyan, hindi nyo masasarado yung upuan kasi tatama siya rito. So yung ginawa ko, tinabas ko siya para nabubuksan mo siya ng maayos, tsaka nasasarado mo ng maayos. Ayan po. Yan po yung ginawa kong modification sa Rusi 175.